Sound check lang mga paps. Try lang natin itong Replica Pro na pipe pang 125. Try ko lang sa stock na elbow ng chicken pipe ko. Ito. Sakto naman yan kasi 31mm naman yung elbow ng pipe. Ito yung sound check lang natin ito. Try lang. Pinaggawa kong parang tube ng para sa 31mm tsaka 51mm para kung minsan magagamit ko tong SC project ko, wala lang tanggalan ng elbow. Ito lang kailangan tong tube na to. Pina-welding ko to nakaraan. Plug and play na lang yan. Dati kong pipe, kinalawang na sa sobrang tagal. 1 year pa lang mahigit to. May mga butas na rin kaya singaw na. Pero goods pa naman yung tunog.